another day, another destination. So, Jazz, ano bang magandang gawin ngayong araw na to? Ate Cars, so what if kumain muna tayo bago mag-start yung mismong araw natin? Kailangan natin ng energy. So, ano, G ka? G! G? G! G? G! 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 So, hi guys! Nandito na tayo ngayon sa May Balibago. At nakita nga natin itong The Coffee Lab and Lounge. Naging interesting kasi itong may ganitong Iba yung design concept sila. nila. Oo. Tignan din natin kung ano ba yung ino-offer nila sa loob. So, let's go. Let's eat. So, ang pinagkaiba sa mga ibang coffee shop, dito guys, upo muna kayo and then may lalapit na crew sa inyo. Sila ang magtatanong ng order nyo. Kasi sa mga ibang coffee shop, mismong sa counter kayo order. Social lang pag-order. Oh, guys, nakaano sila. Thank you po. So, ayan guys, once na nakaupo na kayo, may bibigay silang device para dun kayo mag-browse ng kanilang menu. So, ang kinagandahan nito, may mga picture din sila dito para mas makita nyo kung ano yung Lalo mas na gusto kung hindi nyo. kayo familiar pa dun sa... Kasi kakaiba yung mga pangalan ng mga food nila. So parang meron siyang may pagka-science kasi nga lab, as in laboratories. And meron din siyang description. Yes, oo. Kung ano yung mga gusto nyo. So dito guys, may mga non-coffee sila, mga sandwiches, all-day breakfast, dining, of course, the wine list, meron din sila. Yan, So, order pili tayo. muna tayo. So, first po is we have two different milks po. And yung una po is brevet milk and then oat milk po. And then dito naman po is white chocolate and coffee jelly and one espresso shot and then espresso cubes po. Okay lang po siya i-shake. Yes po. Meron din po siyang edible glitters. Ah, okay. Oo. Guys, kaya pala may mga ganun siya. So, edible yung glitters nila sa loob. So, okay lang palang i-shake siya. Ayan. And yung sa glass naman, ma'am, sa glass with ice, meron po siyang popping boba. Ah, ayun. Perfect siya. Nakikita mo na. Oo, kanina. So, ayun guys, sa may ice nito, may popping boba siya na white. Nandito na siya mismong ice. So, after po, pwede na po siyang i-add. Ay, ang saya. Feel na feel mo yung pagiging lab niya talaga, no? Kasi guys, yung mga ginagamit nila mga materials or equipment dito is naka-form sila as lab talaga. Ayan. Lalagay ko lahat ng milk kasi gusto ko matry lahat ng syringe. Ang ganda na sa'yo nga, may mga ganun siya na tinatry mo talaga. So, para kang scientist dito, no? So, para ka lang dito guys, scientist na nagmi-mix ng mga iba't ibang ingredients. Guys, pati yung mga mga lalagyan nila ng mga drinks. Ano yata to? Ang tawag dito? Naka-form Beaker? sila as mga lab. Ayan. Beaker yata yung Oo. tawag dito. Tapos may mga measurement pa sila dito, guys. So, feel na feel mo talaga yung parang scientist ka na vibes. Okay. Ito na yung time na titikman na natin. Taste test. Cheers! Ang sarap. Ang galing ko magtimpla. Perfect. Oh. Alam mo naman talaga. Sarili. Oh. Ang sarap. Ang sarap nito, guys. May para siyang flowery, ma'am. Tama po ba? May ganun po siya. Meron po siyang hint ng rose syrup po. Oh, ayun guys. Kaya pala nung ininom ko siya, parang may pagka-flowery side siya. And then, added factor doon yung popping boba nila. So, perfect siya. Perfect lahat yung lasa ng akin. Kasi nga dahil ikaw din yung may choice kung gaano rin yung sweetness na gagawin mo dun sa drink mo. So guys, ito naman tayo sa sandwich. So ako, nag-order ako ng smoked turkey sandwich. At yung akin naman yung Philly cheese steak. Taste test. Ang sarap.
Gusto ko yung may gulay sa taas. Guys, let's eat! Sarap, no? Sarap. Sarap! Ang nasabi ni kanina, ni Sir, yun daw mga sandwich nila guy or itong mismong bun is gawa nila. So, hindi nila sinusupply sa mga iba. Sila mismo yung gumagawa from the start. Ayan, so ngayon, itry din natin yung in-order natin na chicken and mushroom Alfredo. Ito. Ay, masarap siya. Sarap. And guys, for our dessert naman, we have strawberry croissant. Ayan. Ang ganda ng niya guys, presentation niya. So, taste test, Ate Cars. Cheers. Cheers. Taste test, guys. Hindi nakapagsalita eh. This time, i-rate na natin sila. Okay, for the Love Love Potion, guys, this is 9/10. Masarap siya. Gusto ko yung concept nilang may popping boba siya kasi may parang added factor siya. And then, nakaka-aesthetic yung mga edible glitters nila. So, 9/10, guys. Ako dito sa Lab Deconstructed, yung experience ko din kasi, aside dun sa taste niya, yung experience na ikaw yung mismo naglalagay ng milk, tsaka nung lahat ng ingredients niya, 10/10 sa akin. Walang halong, eme. Masarap talaga siya, as in, super sarap niya. Sa sandwich naman, guys, this is smoked turkey sandwich. Ito, guys, 10/10 siya sa akin in all aspect. Kasi, aside sa sobrang laki niya, gusto ko yung concept nila, yung mga dough nila is fresh. Parang may own recipe sila, hindi sila kumukuha ng supply. So, once na sinabi sila sa inyo, kuha nila yung pagiging fresh nila. And then, yung mga gulay nila, guys, super G na G sila. Yan, sa akin naman itong Philly cheesesteak, 10/10 din. As in, promise, guys. Ayun nga yung nabanggit din ni Jasmine na dahil nga din good for sharing siya. Yeah. And malalasahan mo talaga as in yung mga ingredients niya. Yung beef, yung lahat as in 10/10. As in super sarap talaga. Yes. And pagdating naman doon sa chicken and mushroom Alfredo. Ito, Ako, bias ko to. ako lahat. Grabe. Bias ko to. Ako, 100/10, guys. Approved. Ang sarap niya. Bias ko yan. Same. Ako wala na ako sasabihin pa. Feeling ko parehas tayo ng Oo. panlasa ngayong araw na to. So overall, pati yung ambience, yung staff, yung service, babalik at babalikan natin tong lugar na to. So anong rating natin sa Coffee Lab and Lounge? Ito, ako, I'll rate this as 10/10, guys. Lahat through yung accessibility niya sa mga commuters or kaya may sasakyan, yung mismong shop, yung mga serving nila, and of course, the price is, guys, 10/10 siya sa akin. Worth it yung price niya. Yes. Baka sabihin kasi nung iba, kung makikita lang nila sa menu, parang medyo pricey. Pero guys, once na matikman nyo tong lahat ng mga kinain namin at yung iba pa sa menu nila, masasabi nyo talaga, the price is very worth it talaga. So, kain pa tayo, G? G! So, ayan, guys, tapos na tayo sa ating first destination dito sa may Coffee Lab and Lounge. Dito yan located sa Montang Avenue sa first floor ng Marley Mansion dito sa Balibago, Angeles City. sa lahat ng gustong mag-try ng aming kinain ni Ate Cara kanina or gustong check yung kanilang menu, kindly visit their official Facebook page account, Which is the Coffee Lab and Lounge. So, ayan, guys. Let's start our Day! Yes! I'm so excited. Destination Saan na kaya tayo tayo. pwede pumunta, no? Tignan natin mamaya. Let's go, guys! Ayan, G! G! Let's go! Yeah! Laban lang! So, ayun nga, Ate Cars. Nandito naman tayo sa may bandang friendship. So, tignan natin, Ate Cars. Ano nga ba ang pwede natin gawin today? Gusto ko lang medyo matatagtag tayo. Oo, no? Yung parang cardio na din siya. Ay! Ayun, oh! What is yan? Ako, retro soul roller skating. Oh! Interesting. Yes. Ano? G ka ba? G! Let's go, guys. Try natin to. Kung feeling ko masakit katawan Yeah. natin dito. Tingnan natin kung sino yung mahulog sa ating dalawa. Or Hindi na ako confident dito talaga. okay, Ate Cars. Dito pala siya sa may
Skills Mall. So, ang bilis lang pala, no? Along the highway lang siya. Makikita agad yung signage nila na Retro Soul Roller Skate. So, pasok tayo sa loob. Tingnan natin, ano bang makikita pa natin doon sa loob. My God, excited ako. Ano ba? Excited ako. Kasi first time kong magganyan. Tapos ang maganda pala dito, nasa may around Angeles na siya. So parang hindi ka nalalayo talaga. At nabalitaan ko na ito daw Retro Soul Roller Skate. Ito daw yung Philippines' biggest rink. So, tingnan natin gaano nga ba kalaki yung area nila. Let's go guys. So, ano ate cars? G? G! Isa pa sa pinaka-exciting dito sa retro roller skate ay aside dun sa roller skating ay meron din silang arcade o itong tinatawag nila na game zone. So check natin kung ano yung mga pwedeng puntahan. So G, Let's go guys! Ang galing ko ah! So guys, dito talagang makikita nyo kung paano yung hindi ko kagaling sa basketball. papagod na ako! Nagkakilala ako magaling mag-basketball. Let's go, Kelo! Sige, try mo. Pwede ba siya? Go! Oh, may 4 na segundo ka Pasok, pa. Kelo! O, diba? Very good. Uy! Gusto ko to! Ito gusto ko. Ay, bahala na. Saan ako mapunta? Oh guys, fun fact pala, di kami nagmumotor ni Ate Cara. Ayun, mahabol pa na si Tu. Guys, sila ang nag-enjoy guys. At ka pumasok sa mall! Nagmotor sa ilong. Ayun guys, sila ang nag-enjoy. Guys, sila ang nag-enjoy, imbis na kami ni Ate Cara. So basically guys, para sa kanila to talaga. Ayun, nice! So anong points ko nun? 15. Wow! Mas malapit dun sa circle. So piling ko mas mataas yung points mo. Tumatayo pa siya. Tumatayo na. Ayoko. Ayan na! Ayoko na mga horror. Sana yung dinosaur na lang. Dapat yun sa ano na lang, pambata. Dinosaur. Oh, ay, ano tayo? Wheelchair. Wheelchair. Okay, let's go then. Wala pa. Ay, lola! Andyan pa kayo, guys? Nakikita ba nila sa likod kung ano yung napanood natin? Lola mo! Okay na to! Tapos na po! Tapos na? Iyak ako nung sa una eh. Angry Birds na lang. Finally! Ito yung Ayan. gagawin natin yung roller skate. So, meron na dito hanggang step 5. So, yung una muna, alamin natin kung anong size ng paa natin. So, May sa mga guides hindi sila alam, dito, guys. Ayan. Nabibigay para masukat yung size nyo. Sukatin na natin yung paa natin. So, ayan din. After nyo kung kuhanin yung size nyo, guys, Sabihin ito na natin. yung time na sasabihin nyo sa mga coach or mga mag-a-assist yung size nyo. Then, kukuha nila kayo ng mga Roller skate shoes. roller skate shoes. And then, of course, guys, magbibigay din sila ng mga helmet and safety gears.
Ayan. Nakabahan ako. Ang maganda dito, Ate Cars, complete ang kanilang mga safety gears. So, no need to worry guys kung kinakabahan kayo. So guys, after nyo makuha lahat ng mga gear nyo, yun yung time na pupunta na kayo sa mismong range para suot ang mga gears nyo. Let's go guys! Thank you po! Ay! Gumagalaw ako! Ay! Guys, baka di ba? Hirap pala! Wait lang, dito muna ako kuya. Hihinga muna ang konti. Basang-basa na yung kamay ko sa patakot. Dapat tumatayo ng maayos. Dapat po ito. Wait. Uupo muna ako. Kung sugo po ako bibitawan. Yan. Hindi na ako makakatayo. Ay! Dito na lang. Ay, Diyos ko ba? Kailangan namin magsama ni Ate Cara. So, ayun guys, medyo kailangan nyo lang makinig sa mga coach kasi medyo mahirap siyang gawin. Pero at the same time, with guidance ni coach kanina, ayun, nagiging mas madali siya. So, ayun, naka-under naman kami ni Ate Cara kanina, pero medyo risky lang. Oo, kasi kailangan nating maging careful. Ayan, so yung mga kasama natin, marunong na sila. Pero huwag masyadong ang matakot dahil nga complete naman yung gears. Saka dito naman din sila coach. So, pili ko nakaisang ano pa lang naman tayo eh. So, I think if maano pa natin to, Pag nagtagal-tagal pa tayo. mas makukuha natin. Oh my God! I'm so happy! Wow, oh eh! Guys, yung director natin, si Bong, ayun, pa-date niya yung isang crew natin, si Kelo. Ay! Of course, guys, follow our official Facebook page, CLTV36, and our YouTube account. Lahat ng platform, guys, andun kami, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. X, TikTok, YouTube, lahat yan, guys, follow nyo kami. Oh my God! Wala na akong hawakan! Lagay mo nga ako doon, Jake! Oy! Kunin mo ako! Huwag masyado mabuka. Konti lang, tapos pa-V yung paa mo. Ay, so ayun guys, sobrang nakakapagod siya. Pero, masaya ng experience. Try pa natin. So guys, finally, tinatranay na natin. So after ng pagturo ni Coach, ay, nagwa-wide ako. Nakakapag-vlog pa, sabi ni Coach, guys. Approve, Coach. Guys, si Direk yun. Kung naririnig niyo siya. Finally made it, girls! Ang galing nila, guys. So, ayun sila. So, ayun, grabe. Ang ganda yung experience, no? Kasi parang, for example, ako, di talaga ako marunong. So, with the help of coach, guys, ang galing niya talaga. Actually, na bagsak ako isang beses. Ikaw ba, ate? 2 beses ako bumagsak. Pero okay lang. Oo. Part talaga siya ng learning process. Kasi maganda doon, pag nandun ka na sa mismong area, parang kahit nahihirapan ka, gustong-gusto mo talaga siyang matutunan. Kasi pag nakuha mo na siya, pag uma-under ka na on your own,
nakaka-enjoy siya. And good thing naman din na after nating mapagod at pawisan dito sa pagsaskate, ay meron din silang snack bar. So tara, tingnan Yes, natin. so let's go guys. Ayun guys, so sa may area naman to, syempre, hindi mawawala ang IG worthy yan. Tingnan natin yung kanilang KTV room. Sila nakalagay dito na yung bayad is kapag ka weekdays is 300 pesos per hour and kapag weekends naman is 500 pesos per hour. Pero only songs na yun. Hindi siya, ibig sabihin hindi mo kailangan bumili ng token or yung mga 5 piso na ihuhulog mo. So, pag nagbayad kayo ng 300 or 500 pesos, only songs na yun. As in, hanggang di kayo minamalat. Kanta lang kayo. Yes, go. Kanta lang ng kanta. So, tingnan natin guys. Ayan. So, ayan yung room nila. So, ayan, ang ating mga friends. Say hi, guys! Ayun sila. Nagkakantahan na sila. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating first activity, ang Retro Soul Roller Skate. Ayan. Sa mga gusto rin na mag-visit at matry yung very fun activity dito sa Retro Soul Roller Skate. Located to sa 3rd floor, Kim Small Building, M-Town Village, Poinsettia Avenue, Angeles City. So, G ka pa sa next? G! Let's go, guys! Di ba, paglabas pa lang natin dun sa ginawa nating roller skating sa taas, nakita ko tong Chungman chicken. Gusto ko to. Ako na. Natignan natin. Excited ako dito, guys. Lahat ng paghihirap mo kanina sa roller skate, mababawi na ito. Parang hindi ko na kailangan nga mag-exercise bukas. Parang yun na yun. So, tignan natin, Ate Cars. Yes! G! So, guys, chicken to! Saya ko, saya ko. Excited. Okay, Go. let's see kung ano yung mga in-offer nila. So, hi guys! So, nandito na tayo ngayon sa Chungman. And ito na yung ating mga orders. Ayan, so... Alam ko, excited ka na. Oo nga. Excited na nga ako mag-intro. So, on this area guys, we have fish cake soup, and then rosy tteokbokki, red hot wing, and then the snow and onion. At dito naman sa side ko is the soy tiku. Yeah. Dahil ibig sabihin daw nung tiku, parang 2 beses siyang niluto. Pinry muna and then ginrill. Tapos meron ding soy and leek, kimchi rice, and the curry rice. So, huwag na natin patagalin to. Just alam ko kanina ka pa excited. Yes, let's So, go! tikiman time! Masarap siya. Malambot siya guys. At lasang-lasa yung onion. Sobrang flavorful siya. Okay, taste test. Taste test number 2. Sarap yun. Gusto ko yun. Powerful yung ano niya guys, yung pagiging soy niya. Masarap yung curry niya. Ako mahilig ako sa curry. Ay. Okay, oo. Ano kasi yan, grilled tsaka fried. And then, fried muna, and then grilled nila guys. So, yun daw yung term nila sa Korean. Ito, ang comment ko dito, malalasahan mo yung pagka-grilled niya. No? May smoky something siya guys. Nasa siyang barbecue. O yun, perfect. Kuha mo, oo. Tapos, ang maganda dito guys, sobrang lambot. In fairness, malambot yung mga chicken nila. Lahat ng flavors na natikman namin, malambot. So, ito ang red hot wing, guys. Ito, ano siya, spicy side siya. So, let's see. Sa mga mahilig sa spicy, guys, perfect yon. Tapos, kainin siya summer. Perfect siya. Grabe ang anghang. Umakyat sa tenga ko yung anghang. Ito naman tayo sa may rosy tteokbokki. Ito naman, guys, sa mga creamy side siya. Meron siyang tatlong version.
Yung original, yung spicy ata, and the creamy version. ang parang gusto ko ng fish. Sarap. Gusto ko to. Ang harap. Masarap to. Isa pa meron akong isa pang kakilala na dapat matikman niya rin tong mga to. So, let's call Kelo. Pasok. Hindi siya prepared, guys. So, pero kailangan niyang tikman. So, nakuha ko yung snow onion and kinuha ko lang yung part na may sauce. Pero lasang-lasa agad yung pagkakaroon niya ng onion dun sa sauce itself kahit walang onion yung kinuha ko. So, yun. Malasa siya. May kick siya. Pero lang? feeling ko, parang mahilig kasi talaga ako sa manghang. Yung tolerance mo sa spicy, ganun kataas, kaya kaya mo siya. BRB, motivate muna ako. Trabaho muna siya, guys. Okay, Thank you. So, guys, ito naman ang kanilang fish cake soup. So, tikman natin. Sarap to, nice. Hindi masyadong nakaka-overwhelm yung flavor niya. So, saktong-sakto lang siya. Perfect yung soup. Tapos maganda dito, guys, once na sinerve na siya, dapat consume nyo na agad. Kasi mas masarap siya pag mainit siya. So, ito na, Ate Cars. Magre-rate na tayo. Ito yung gusto kong part din eh. Tingnan ko kung nagmamatch ba ang ating mga preference. So, let's start sa snow and onion. Ito, honestly, medyo hindi ako into onion. So, yon is 8/10 sa akin. Okay, dito naman tayo sa may soy tiku. Ayan. Ito dahil gusto ko yung kanilang dalawang process. Parang kasing after pre-night, greener sila. So, parang may pagka-barbecue side siya. As sabi mo nga. So, yan, 9/10 sa akin. Oh, ako din, same. 9/10 din. Sa akin yung soy tiku. And ito namang sa may soy and leek. Yung lasa nung chicken, yung soy niya, is sobrang lasa niya kahit sa loob. Kasi yung iba parang sa labas lang yung lasa. So, akin, 8.5. So, dito naman tayo sa Red Hot Wing. So guys, ito, hindi lang kami into spicy side ni Ate Cara, pero kung yung mga gusto ng spicy side, guys, perfect sa inyo to. So, ang rate ko dito is 8/10 pa rin. Ayun. Kung talaga naghahanap ka ng mga spicy food, perfect to. Kuhang-kuha niya yung anghang talaga. And of course, our Curry rice. curry rice. Ito guys, ang maganda kasi dito, perfect siya. Lahat nandito na. Hindi mo na kailangan mag-avail ng rice pa. So, i-rate ko to as 9.5/10, guys. Yes, same ako din. 9.5/10. Aside sa mahilig ako sa curry, ayun nga, Yes. parang sobrang dali niya lang din kainin. Dito naman tayo sa Rosie Tteokbokki. So guys, Bias mo. bias ko to. Parang ito sa akin guys, 10/10 siya sa akin. Masarap siya. Kasi into creamy side ako. So, perfect to. And our last is the fish cake soup. Ito guys, masarap siya pag mainit siya. So, advisable dapat na once na sinerve, i-consume nyo na siya. Ito, hindi lang ako into mga soup side. So, i-rate ko to as 8/10. So, overall, guys, place, the ambience, the crew, the food, anong rate mo? For me, 9/10. Same. Kasi 9/10, ayun, guys. accessible siya and very friendly yung mga staff. And mabilis yung serving actually. Yes. Yung serving actually. So, kung gusto nyo din matikman itong napakasarap na mga pagkain na kinakain namin ngayon, visit Shungman Chicken. So, Kain G, tayo? Kain pa? Kain, go! Let's go, guys! G! So, ano next natin? What's your plan? Alam mo, Jess, wag na tayong lumayo kasi alam ko dito rin sa building na to ay merong isang chill activity na pwede nating gawin. So, tingnan natin. Oh, sige din. Excited ako. Baka, syempre, di pa natin alam. So, mamaya tingnan natin, guys, kung ano yung mga pwede nating gawin sa area na to, sa may Kim's Mall. So, let's go, G!
G! Let's go, guys! Ayan, papasok na kami ni Ate Lord. So, ayun, nandito pa rin tayo, guys, sa Kim's Mall. Tingnan pa rin natin kung ano yung mga pwede natin gawin. Ayan. Ito pala, yung doorbell handcraft. Ito yung sinasabi ko sa'yo, na chill lang siya na activity. So, ito din sa may labas, nakita na natin yung parang pwede kang mag-paint. Ay, ang perfect nito, Ate Cash, kasi parang after natin kumain. Oo, diba? So, ito chill Pahinga lang, Oo. pahinga lang. Uy, grabe, sobrang cute! Perfecto. Alam mo yung mata ko, parang ano, Hindi mo alam anong uunahin mo. Parang kumikinang yung mata ko. Yes. So, ayan guys. So, ayan sa likod namin, yun yung mismong store nila, guys. Ang dami yung pwedeng itry pala dito. So, ito, i-tour natin sila. Sige, go. So, ayun guys, napakita na namin yung mga pwede nyong gawin. So, excited na tayo. Ako din, Tingnan natin sobra. kung anong gagawin natin. So, mamaya guys, napakita namin yung mga pagpipilian na, mga pinili namin gawin. So, G! Let's go guys! This is the time na gagawa na tayo ng phone charm. So, ayan. Ito yung mga beads natin. And then, ito yung mismong tali niya. Yes. Okay, let's start, guys. But my English is so limited, you know. So, I need to minimize my voice. Ganda, Actually, alam mo ba, nauuso tong mga to, no? Yung parang mga anik-anik lang, tapos lahat ng nasa, lalagay mo lang sa phone mo, True. sa wallet mo, or even sa bag mo, Oo, guys. madami talaga akong nakikita. Yes. Yung mga Ako nga phone personal, may talaga. ano ko sa phone, may ganito din ako. Oo, sabi ko nga sa'yo kanina, napigtas yung ganito ko. So, So saktong-sakto. sakto. Yeah. So, okay guys, ito na ang aming finished product. Na Ayan. phone charm. Yes, Diba? ayan. Ito Ganda. sila guys. Ang cute, no? So, ayun guys, ito naman sa part na to, gagawaan tayo ng pagde-design ng phone case. So, kanina nakapamili na tayo ng mga pang-design natin at ito yung gagamitin nating color, yung yellow and pink. Dahil ito yung color ng GG. So, let's start. Ayan, hati kami ni Ate Cara na side. Yes. So, ang side niya is yellow and mine is pink. Sige, go. Lalagyan ko muna ng lining para May boundaries. alam natin kung hanggang saan lang tayo dapat. Ang ganda ng pagka-pink nito. Oo. Dikit kaya siya? Wow! Eggplant! Tcharam! Ito siya, guys. Ayan. Ganda! Ito siya. Ganda, diba? Oh, ayan. May kwento to, guys. Kwento na lang namin next time. Ayan siya. So, ang mga nakalagay ito, more on food sila. So, this time naman, guys, ito naman ang drip paint. So, i-color natin yung mga doll. Pero ang gagawin natin ay ipo-pour lang Yes. natin yung paint. So, ang napili natin color is pink, and yellow pa rin. Yellow, of course, the branding of GG.
So, kanina, na-instruct na tayo, dapat daw yung isang ear ay matitira para kasi ito yung hahawakan natin. So, kailangan muna natin siyang i-cover. Kumbaga, ito yung base color natin. Yes. So, let's start. Ay, napasukan yung loob. Okay lang po yun? Hindi okay. Baka paglabas ng pera ko dito, color ano na, pink na. Ay! Ay, dapat niya may ilong siya, guys. So, ito yung finished product ng akin. Ipi-pick up daw to kinabukasan kasi hintayin pa natin siyang mag-dry. Ito yung akin. Tcharam! Ito na siya. Oh, ang ganda siya, guys. Nag-mix lang siya ng orange. So, pero okay naman siya. Ay, nasa likod siya, oh. Salamat! Ah! So guys, ito naman sa part na to ay kukulayan naman natin itong mga keychain natin. So, Mini version sila Oo. ng kanina, guys. So, ang gagamitin naman nating color ay silver and And white. Pero, yung difference niya, kanina gumamit tayo ng cup. Yes. Para pang drip dun sa mas malaking doll. Dito ngayon naman, spatula lang yung gagamitin natin. Dahil maliit lang siya. Ayan. So, same process ng kanina, guys. Kailangan nyo lang siyang i-coat ng buo with your base color. So, make sure na naka-coat lahat siya bago kayo mag-proceed sa next color. Ayan. So, ayan. So, finally guys, ito na ang aming finished product. Ayan sila. Yes. Cute lang sila. So, katulad nung mga ginawa nating malalaking version kanina, Yes. we need to wait for another day. yes, para So, mag-dry. yeah. And then, once na nag-dry na sila guys, ang standard data nila is overnight. Tama ba? Yun. So, anytime naman guys, pwede nyo silang i-pick up basta dry na sila. Yes. Ayan sila. So, Ayan. ito, sobrang Thanks. cute. So, ayun guys, Ate Cars, tapos na tayo sa ating activity for today. So, ayun, ang gandang experience yon, parang panibagong experience na naman natin. Of course, Ate Cara, syempre, bago matapos yung araw natin, parang gusto kong magmerienda. Hanap pa tayo? G? G! So, ayun guys, nandito na tayo sa ating last destination. Nakahanap na tayo kung saan tayo pwedeng mag-chill, magkwentuhan lang. Ayan. Saan ba to, Ate Cars? Yes. Nandito nga tayo ngayon sa may Mizu Matcha Plus Coffee. At nabalitaan ko, ito yung first ever na store na nag-o-offer ng mga matcha na pastries and drinks dito sa Pampanga. And hindi lang yon, yung mga matcha raw dito ay nanggagaling pa mismo sa Japan. Oh. So talagang Quality talaga. Yes. So, at hindi lang yun, ang daming trivia. Go lang. Talaga daw na pinipilahan to. So,
Actually, nakita na natin Nakita natin na pagdating natin dito, sobrang dami talagang tao sa labas at loob nitong store nila. Located dito guys sa may ground floor ng Omnistellar, dito sa may Phil-Am Friendship Highway, dito pa rin sa may Angeles City. Let's go, matcha lovers! Gina? G! Let's go guys! Dumating na nga yung mga in-order namin. Yes. Ito yung akin, yung honey oat milk matcha latte. Ito naman ang sa akin, ang matcha-based na creme brulee matcha latte. And we also have their premium soft serve ice cream, which is a mix of vanilla and matcha. Dito naman guys, we have our mochi soft serve. And then, ito yung kanilang Basque burnt cheesecake. At yung Ichigo Daifuku. Ayan siya. So, let's try try. na natin. Unahin natin yung ice cream Yes. since Makes sense, guys. grabe, ang sarap. Try And na then, natin tong may mochi. Ito. Actually, parehas lang siya. Ang Yes. kinaibahan lang nito ay meron tong mochi. Yes. So, Alam mo, lagi ko ito nakikita sa mga story nila. No, parang famous din nila to. So, yun ito. Ayan, guys. Yes. Ang sarap! Sarap to. Sarap siya, guys. Ito naman ang kanilang cream brulee matcha latte, guys. Ayan. Actually, alam nyo, ang ganda ng presentation nila. No? Nakita ko nga yan, grabe. Ang ganda. Ito, guys, ang may cream brulee siya. So, taste. Cheers muna tayo. Tika. Cheers! Cheers pa. Okay, taste test. Ang sarap nito. Wala akong masabi. Ang sarap! Guys, Grabe, sobrang sarap! ang sarap nito. Parang andito na yung mismong dessert mo. At the same time, may drinks ka na. So, all-in-one to, guys. And of course, tignan naman natin ang kanilang Basque burnt cheesecake. Ayan. Taste test, guys. Ang sarap nito. Alam ba, may ko sa mga cheesecake. So, sa mga store na pinupunta ko, coffee shop, natry ko talaga yung mga cheesecake nila. Grabe, ang sarap din. And of course, syempre, ito na. Guys, interesting to. Ayan, oh. Go. So, open natin. Open. Ganun siya. Uy, ang ganda! Okay. Ayan. So, meron siyang mochi and strawberry. Oo, sa loob. Taste test na natin. Ano sabi na naman? Guys, ayan no. Yung nasa loob niya guys, fresh strawberry siya. Masarap to. Kung akala niyo sweet siya kasi may parang chocolate siya. Guys, hindi siya. Saktong-sakto lang siya. Alam mo, just di ko alam kung paano ba i-rate tong mga to, pero Kailangan natin silang i-rate. Okay. Start muna tayo sa ice cream. 100 over 10. Ang OA, pero grabe. As a matcha lover. How about naman itong mochi nila? Ano din, 100 over 10 din. Bias. Sorry, Oo. pero promise. Ayun. Ito guys, sakto lang siya for me. Gusto ko yung magka-mochi sa taas. Parang ang ganda ng combination nila. At saka yung concept nila guys. So ito, 9 over 10 siya sa akin. And then of course, our cheesecake. Ito guys. 10 No over- question Oo. need. 100 over 10 to. Masarap siya. Ako naman, 10 over 10. Perfect score pa rin, pero hindi na OA. Pero masarap Pero siya. grabe, sobrang sarap. And then, this one naman. Anong rate mo dito? 10 over 10 din. Ayun. Sa mga Grabe, mahilig, sobrang oo, ako kasi as hindi ako mahilig sa mga may strawberry guys. So, Okay. oo, hindi lang ako into ganun. So, 8 over 10 to guys. Pero still, masarap siya. Ayun.
And for And dun our sa drinks naman. Masasabi ko na this is the best matcha drink na natikman ko. As in ever. Sarap siya. Sobra as in. So sa mga matcha lovers, ito na naman ako, sabi ko naman, walang halong eme. Yes. Pero grabe, super sarap. Sobrang recommended itong Mizu Matcha Plus Coffee. And I cream brulee matcha latte. Guys, ito hindi ako into matcha pero the best to. 10/10 to sa akin, guys. Approve na approve siya. Ayan. So, rate naman natin ang ambience, ang mga crew, and all. So, in terms of ambience, guys, kasi may alfresco sila, maganda yon. Kasi as mga Gen Z, mga millennials, gusto natin yung mga outdoor na ganon. So, 10/10 sa akin. Ako din, the ambience is very nice. Sobrang liwanag niya kasi talaga makita mo siya sa parking pa lang, talagang maaakit ka na kasi sobrang liwanag niya talaga, sobrang aesthetic nung loob. So 10/10 sa ambience and sa staff and sa service, 10/10 din. And sa mga matcha lovers katulad ko, at syempre yung mga gusto nyo na makatry ng coffee dito sa Mizu Matcha Plus Coffee, mag-G na kayo dito. Ikaw, Jazz, G ka pa? G! Kain tayo. Sobrang sarap. So, ayun guys, grabe Ate Cars. Ang dami nating na-try ng mga bagong mga natikman, mga activity na na-try. So, from Coffee Lab, yung mga lab potion nila na may parang science na concept siya. Talaga naman nag-enjoy. Lalo na yung sayo, te. Yung mga drinks natin. Nilalagay mo yung... Para ka scientist doon. Tapos yung roller skate. Grabe guys. Parang yung naging cardio natin ngayong araw. Kahit na medyo may nahulog na onte yon, enjoy na enjoy pa rin. Oo. Ayun nga, and then after nga natin dun sa mag-roller skate, nag-try din tayo ng chicken. Kasi nagutom. Oo. Kasi na-burn natin yung fats yes, natin. Nag-try tayo ng chicken dun sa May Chungman, na malapit lang din siya dun sa may unang venue natin na roller skate. And then after nga, syempre para makapag-chill din tayo at bumaba ulit yung kinain natin, nag-try tayo mag-DIY sa Dorba. And lastly nga, etong Mizu Matcha Plus Coffee na first ever na store ng matcha dito sa Pampanga na sobra grabe. Oo, mga matcha lover guys, perfect sa inyo to. Ayun, guys, grabe, ang dami namin na experience na pwede nyo itry talaga. So guys, stay tuned lang kayo kung saan ang ating next destination. So, G ka ba, Ate Cars? G! Thank you guys!